Wow. Yes. Yes, pork legs. Pork legs. Frozen. Yan, see? Alam na alam pag frozen ang gayat talaga. Machine ang nagayat. Wow. Blanch muna natin. Yes, blanch natin ang ating pork legs. Yan, liit yan. Ganyan. Gawin natin ang hukay. Open natin. Yes, open natin guys. Yung ang mga impurities ay naglabasan na sa ating knuckles, sa ating pig legs. Yan. Kailangan natin pakuloyin siya ng husay. Oh. Yes guys, ang ating pork legs. Yan, lagay natin dyan. Ating na-blanch na pork legs. Yes. Yan. Then, ang ating bawang, sibuyas, star anise. Yeah, put it together. Yes. Then, lagyan natin ng paminta. Yes. Lagyan natin ng toyo. Boom. Toyo. Then, lagyan natin ng pineapple juice. Yes. Lamasin muna natin siya para ma-coat siya ng toyo. Yan. Ma-coat ng toyo ang laman. Ayan. Yes. Konting toyo pa. Then, lagyan natin si pineapple juice. Ayan. Palambutin natin ang pork legs pineapple juice. Sorry. Yes. Mabuhayin natin apoy. Ayan. Knuckles, pig legs. Yan ang humba ni 357 Olive Kitchen. Yes, wow, ang bango. Pula. Kumukulo ng ating humba. Pineapple juice. Yes, sinaan natin ang ating apoy. Buksan natin ang ating humba. Yun. Hiniwalay na sa kanyang oh. Yan. Yan lamang. Hiwalay na. Hiwalay na ang laman. Ating tikman. Ay, ayun nga, malasa. Wow. Sabaw pa lang. Yun na, ito na ang ating humba. Yun. O, diba? Yum, yum. Hindi tayo sa Tikimam Blues. Tikman natin. Ang dala sa maliit. Yan. Wow.
Yes.